guys, this is Eric Helot of Vigo City. Dahil so welcome to my channel. Part 2 na siya guys. So ito nakita niyo kanina. Karon part 2 na siya. So please subscribe, like, and share po. Kung hindi pa nakasubscribe po. Kung mahilig ka sa traditional hilot, please subscribe my channel. Maraming salamat po. Love you guys. Nagamay. Okay. Okay ra kada bos? Okay ra kada? Ha? Asli ada. Aku kan.
Ito rin, kuhan mo ito lagi. Ito rin mo ito, gatuan lang ito. Ito nga bot nila. Nadagpo, matagkas yan. Mayaman ito, no? Luwat ito na magutagkas dito. No? May one miss call ni Cedric. Dito si. Era kamay boss, era kamay. Di ba kani? Eh. Up. Ay, kamay. Ha? Ha? Ito man. Kalambot. Bebas lang mo gani. Sayang ang video. Di man po pwede ka 28. Hindi na rin. Nakasip ka. Sira ni Dayo ng bartog-bartog kasi. Sira na, bartog ko. Ito gini yan. Ha? Sa? Ano yun? Wala man to. Hindi pa kay wala niya gi-apel tong kuan nga itong istorya sa pastor nga wala ko nang mga bato, ang mga multo wala na gi-apel.
juice. Nyala ko gitawag mo ko. Ayan banda. Gusto kami ng tubig? What? Ha? Gusto kami ng tubig? Ano? Gusto mo kami inom? Inom daghang tubig ha? Tablita, dahil ako yung tablita. Ha? Tablita, O sa man tabletas ha? laksan. Pwede. Hindi ko maghilot, pwede. Laksan ko ka. Isa-isa lang. Isa kalaksan ipar o isa kabayo gisig. Sabay naman inamon. Karon, may gisig o kalaksan ipar. Kung man mo kinom, kaon na ka ha? Kaya pagkagutom mo na. Kasi ako, akong buwan nila. Wala no? Karon no? Isabay ni mo ha? Isabay. Lungan. Kung man na mag-inom, kaon na ka. Eh, gutom na. Tingnan siya.
Hindi ko na. Nagay-masa ka? Ha? Masa ka hapon? Wala ko. Hapat, ligo, munas. Kira? Sakit gamay?